Bigat, neta. Kardo! Ano ko maya? Ay, bigat man. May buyak lang. May gibuyak abel kasi tsura, may gibuyak. Ano? Libre ka man. Ano yung libre? Mama, update. Coffee date. Ano ako, pitit o bigbigat? Ano? Bigat, coffee date. Ganun. Kupitit? Adapi ka sa tibigbigatan? Da, baro ka baro. Ano ka parang kupitit o? Nakita. Kabaro, new term. Ano kaya madama ko yung kardo? Ano ko kumaya? Nakapabado ka na nakasapsapa. Pagkalabas mo pinagkape na mag-3 Ano na ba ninja. yung Walang ano pinagkape. Electric kape ka nga pa kayo so nervyos ako. Nan ato naman isa mo. Namin sa gilibre. Sino ang gilibre? Siga. Siya? Sino ko mga gilibre? Anak may kang kwarta. Ada mo kurtang. Ano ang kwarta? Ada na kita kidjay sa ribo. Taong mete mantek ko ng aming king. Kana. Ito lamang. Ang amay na lang dyan dyan. Ako yung nalala dito. Kana. Taong. Abi na sa baligay. Pinang kakalalis to ka. Siga pa ya gayab. Kagaya pa ka magpilibre ka takwada. Siga ka magbaybay. Ano ka siya tagbay ko siya dapat ako nagamatang baka nakadulangan. Treno ni Jackie ni. Train man, inagtotog. Train man, di ka maumot. Yung sa bali nga. Araman kana. Kadigos na. Kadigos na. Hindi ko wala mong gingo. Patira kakaiso na kakaiso kwarta deta. Ay, gusto ko mal dito eh. Kurno ko. Ulungin pa tapos. Dilibre mo sa bali. Ni ano. Basta ko na dilibre mo. Tala mo minsan. Normal ang pantalon. Tala mo minsan. Normal ang pantalon ko yung ano. Bado. Ang shoot ka lang tala ko pudot. Normal ang shirt ko. Hindi bado pa. Eh. Ano ba? Nabado ko sa pinalak mo ito na. Kadabad yung lak mo ito na. Paunay. May ubing ka? Kasi kadamas hapon na. Ay, isa mababag ka niya. Agos na. Akros ka kabuk ka. Kaanala. Damo paunay ka mo ito. Alis na. Sa pinalak. Ay dyan eh. Sa pinalak sila. Daka sa pula sa tagilid. Paunay san. Tumagdag ka. Ang gulo din ako. Paunay yun. Kawan imam aya. Nana. Ano mo? Inikit mo. Ito na. Inikit mo. Di mo agsaba. Inikit mo na. Di mo agsaba. Tapos, ora kita may lamang tao. May pimatag. May wagang agimat kutang. Hindi ka naman din eh. Ito pimbatit. Still kong Apo, tupi-tupi. Ikat naman lang. pimbat. Taro din. Ako Ang nagbagmag. Madi na nakakiling doon. Dandan. Tesits mo. Taro din. Mas tarang mo. Naka... Taro din. Ang bag-bag ka niya. Hindi ko pa. Kape-kape. Kira mang ngamin. Tingkatang di kape. Kaya sula pertama binanatang pena. Kaya kamu tahu. Walang mamisang mo. Wala. Kastoy mga uncle ken auntie iti uminom iti kape nga daan iti sakit tinagem. Tatay kakaiso nang induli na nga kwarta inggatang ni baket na iti kape.